1, 2, 3, 4, 5, 6! Oh no. Kuya, wakan ka pinag ka, oy! Hindi ko nung kayo pakita ninyo kung saan gagaling. Wow! Ang galing niya! Bastira, sinin ka, long. Luwag, punupod, be, tanawan ang isang kuma. Asaba ka niya. Ang isa pa dyan, bumalitok pagkaisa. Oh no. Wow, ito na bastira, sinin ka, long. Bastira ng tiguwaga, apil-apil. Uy, maan. 1, 2, 3, go! Oh wow. no. Jara, boy! Bastira, manay pagkalong. Yawa, uy. Ngapay tiguang pagsamok-samok. Bita si Wawag na karaman, guys. Nauroy! Okay, silang duha mag-back tumbling. 1, 2, 3, hiya! Yawa, boy! Nung bastira mo dyan mo, Oh oy! no. Saan mo na, ninja? 1, 2, 3, hiya! Yawa, oy! Mastira dyan! 1, 2, 3, sipon dyan, Ben! Wow! Uy! Yawa! Oy! Oh no. 1, Oh no. 2, 3, 4, 5, 6! Oh no. Oh my god. Wow! Congrats! Kaunang tumbling! Back tumbling, guys! Kuyawa, boy! Cara mga kuya, manday mo long, oy! Nawa, tanawa! Uy, asal pa na! Uy! Tinuwa ka! Okay, mo ani ang mga master sa back tumbling sa mahangin, kandihay! Humuka man maglawas long, oy! Katong imulong kay kaunam. Tiyo. Oh no. Wah. Ang gaana si maglawas, no? Yawa, boy. Palakpakan natin, guys. Ang galawang na to. Kaning duha, guys. Palakpakan. Grabe na sila. Aning mga agaw sila, guys. Mga agaw ni Naha. Ya, sige, back tumbling. Oh no. Dah. Anong bonsai ay? Subag. Ang kana po duwa exercise. Di ko na pagkahoya ya, di mo. O karon ani ana pud si Along Bunsing, gani ha back tumbling karon unsay mangandan ni? Nawa guys, puti nakilid. Kuya way na pinatakilid. Wah. Oh, pinanga boy. Dagagitain. May kuno ni suwag maila din ni ron. Oh no. Talawa. Karaan ni Along Bunsing ha. Mau advertise ako na. Jadi suwag. Oh, garaan. Kani sila guys, nakatubil ni. Ko, kuya, ay. Advertise sila, kagita sila ng mukha. O karon magpakasag po sa sila, mga inat, nagilang makasag, magbubalitok sa, tumawag na sa tigimog. Jarag wuwag ng boto. Oh no. Kaya along sungke be, along bunsing. Ka. Grabe bay. Pamang ko'y bato, ani, di ko delikado magbubalitok. Okay. Tiyo. Oh. Next. Advertise ano ya? Tiyo. Yawa bay. Oh. Yawa bay. Oh no. Wah, grabe bay. Wag. Wag.